masyado mahal yun, hindi kayang ibili yun. Na-excite ako. Okay na to. Nice. Good morning everyone! Welcome back to another vlog! The time is already 11:30 AM. Medyo late na ako mag-start ng vlog. Unlike sa mga naging previous vlogs na morning pa lang, kagigising pa lang namin ay nag-start na ako ng vlog. This day is kinda busy as well. Nagluto na ako ng breakfast, kumain kami ng breakfast, inayos ko na dyan sa kitchen. Nagluto na rin ako ng para sa dinner namin kasi magluluto ako ng tinola dapat mamayang hapon. Pero niluto ko na ngayon kasi yung work ni Mac ay an hour away, so maaga siyang aalis. Ayoko na nagmamadali ako in everything. So, ginawa ko na siya, niluto ko na. Pero hindi ko pa nilalagay yung dahon ng ampalaya because yun yung imimix namin dun sa tinola. So, for today's agenda, I'm gonna try to do the letters to Santa. Dalawa dapat yung gagawin ko for this year. Letter to Santa, tsaka yung gift from Santa. Kaso kasi hindi na aabot yung gift from Santa. Kasi dapat na-receive nila yun before December 9. May nangyari kasi na kaya hindi naabot. So, itatry ko na gawin yung letter to Santa. Hindi ko alam kung isi-send ko pa ba yun or gagawin ko na lang siya para next year, para every year makikita ni Mishi na, ay, may letter ako from Santa, so yun. So, this way, magagawa ko lang na medyo magical naman yung Christmas ni Mishi. Kasi sabi ko kay Mac, next year we will be playing Santa. Alam nyo kasi guys, nung bata kami, kahit yung life namin nun is, hindi naman kami mahirap, hindi naman kami mayaman. So, lang kami, middle. Middle lang naman tayo. Mahirap yung buhay namin noon kaysa compared ngayon. But every Christmas talaga, we believe that there's Santa. Kasi ang ginawa sa amin ni mama ko tsaka ni papa ko, every 24th of December, kasi nga 25 darating daw si Santa, 24th ng midnight darating daw si Santa. So dapat tulog na kami ng midnight ng 24. Though may mga palaro pa sa amin, sa barangay namin, ng 24 ng gabi. Usually naman natatapos na yun ng 10, 11, ganun. So kapag gabi na ng 24, naka-ready na yan actually. Daytime pa lang, before pa lang mag-24, naka-ready na yung lahat ng medyas namin. Kasi si Santa, darating si Santa, nilagyan niya ng pera lahat ng medyas namin. Kaya yung mga medyas namin, nakasabit sa bintana, ganun. So, yun yung way ng naging magical sa amin yung Christmas. Talang, anong ba ito? Paniwala talaga ako ng Santa, na may Santa. Kasi nga, di ba yung mga napapanood namin, mga Disney, ganyan. May one time na, anong gusto yung gift from Santa? Siguro nagka-budget sila. Tapos ang pangarap talaga namin nun, gusto namin ng bag na may gulong. Kasi kami yung mga bata na wala kaming ganong bag. Tapos sabi ni Papa ko, ay masyadong mahal yun, hindi kayang ibigay yun sa Santa. Tapos, ang binigay nila sa amin, basta may mga gift, naalala ko yung akin nun, para siyang coin purse. Tapos, yung pinangbalot kasi nila, yung pinangbabalot sa mga gift namin. So, pare-parehas lang yung balot ni Santa at saka balot sa bahay namin. Sabi na, kayo lang naman ang nagbigay niyan kasi binalot niyo parehas nga ng balot, gano'n. So, dapat talaga if you want to play like Santa, dapat iba yung iba yung gift wrapper nyo sa gift wrapper ng bahay nyo. Ayun ko, hanggang kailan ba kami nagkaroon nun na parang buong elementary days ko, naniniwala talaga ako na may Santa nun. So ngayon gusto ko lang gawin. And dito sa US, meron silang program na if you want to be a Santa, you can adapt a letter. And then nilalagay kasi dun ng bata kung anong gusto niyang gift, gano'n. Tapos ikaw yung mag-gift dun sa bata. Yun. So, program yung ng USPS. You can go to their website. For next year na lang siguro kung gusto nyo gawin. You can go to their website and send them a letter from your kid. And then, isi-send nyo yun sa isang address. Nakalagay din doon. And then, somebody will send the gift to your kid. And they will be the Santa. Pwede din na yung letters to Santa lang. Yung walang gift. So, itatry ko yun. Hindi ko na siguro isi-send. Mukhang hindi na talaga aabot. Hindi talaga kaya na. Late na. So, at least next year, kasama ko si Mishi na magsusulat ng letter niya to Santa. At least medyo niya na, magre-reply si Santa. So, at least ngayon, gagawa na lang ako ng letter para next year ay makikita niya na, uy, may letter ako to Santa, tapos ito yung reply niya, tapos ito yung gift niya to me. If you wanna play like Santa, dapat daw, yung binibigay ni Santa are just the generic na gift. Hindi daw dapat yung gustong-gusto ng anak mo. So, yung for example, yung anak mo gustong-gusto niya talaga ng Miss Rachel na toy.
eh. Dapat daw hindi si Santa ang nagbibigay nun. Para ang maalala niya, ikaw ang nagbigay ng Miss Rachel niya. Yung gusto ko talaga yung toy na yun. Minigay yun ng mami ko, tsaka ni daddy ko ng Christmas, gano'n. Tapos si Santa lang, yung mga ano lang, yung mga generic lang, gano'n. Para mas naaalala niya kayo compared kay Santa. Kahit na at least you still have the magic of Christmas because Santa gave them something. Diyos ko, yung anak ko, kamot na naman ng kamot kahit na moisturize na. Suklay natin yung hair mo, ha? And, ang gagawin ko pa ngayon ay magsusulat na ako ng mga letters. So, I bought a card here from TJ Maxx. So, meron akong 16 pieces ng Christmas cards here. Meron na din siyang envelope. And, dahil may printer naman na kami, ipiprint ko na lang yung mga address para hindi na ako mahirapan na magsulat-sulat ng pinapaganda pang sulat-sulat doon sa envelope. So, more on mga friends and families na nandito sa US, and then I'm gonna send a gift to my previous na co-worker sa hospital. Mag-send ako sa kanila ng puzzle kasi lagi silang nagpa-puzzle. And then a letter. Yun. Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's oh so dear. Frosty the snowman is all around town. Watch out for reindeers are falling down. We stay up waiting for Santa tonight. He climbs down the chimney at the speed of light while we're dancing around the Christmas tree. Tulog na tulog yung anak ko sa background. Ayan. So, magpiprint na tayo. Napanood ko na siya. So, check natin kung pwede. Nilagyan ko pa ng top. May sample ako dito. Okay. Ibahin ko yung design ko kasi hindi ko ma-figure out yung gusto ko na... Sabi dun sa pinanood ko, dapat daw hindi na nagkakaroon siya ng border. Pero, baka kasi dahil din sa printer namin. So, ibahin ko na lang siya. At least okay naman tong iba. Na-excite ako. Okay na to. Ang nice. Okay. Try na natin talaga siya sa envelope. Ang ganda naman din ng envelope na to. Kaya ayoko masayang, guys. Kasi may gold pa siya sa loob. Print na natin ng para kay grandma. Ang tagal, ha? Tama naman yung size ko. Bakit parang ang laki ng width nito? 5 inches lang naman siya. Ay, 5.2. Yeah, meron na ako. Okay na. Magpaprint na tayo ng magpaprint. Break na muna, guys. From the laptop. Sakit na ng ulo ko. Ginising ko kanina si Mac. Pinuntahan ko sa kwarto kasi. Narinig ko na humihilik lang siya. Tapos biglang nagsalita siya ng ganit. Lo, nababango mo tayo. Pagod na pagod. Gising na. Tinataguan ko. Nagtatago ako dito sa office chair. Hindi niya ako makikita. Umiyak na nga. Hi! Hello! How are you? How was your sleep? Bakit yan ang kinakagat mo? Ang dami mong teether. You have 2 giraffes. 1, 2. You have Mr. and Mrs. Giraffe. But bakit yung tali ng binki mo yung nababite mo? Mas okay yan? Ay, ang baho na nila. Amoy lang. Mommy will wash. Okay? Wait ka lang dyan. Mommy will wash giraffe. Magsasalita. You want your giraffe na? Ang dami mo namang toys today. Ito naman si Giraffe. This is Sparky. The new member of the family. Kasi, birthday ko po kahapon. 10 months na ako. Nag-gift sa akin si Daddy ng toys. Shh, come here. Dito yung pasalubong ko sa akin ni Daddy yesterday. Yung mga toys ko po. Come. Let's play this together. Come. This is Sparky.
Lotso Bear. Stinky na! Tawa siya. Stinky na! Stinky na yan. 1, 2, 3! Yay! Come naman! Come here! Come! Oh. Come here. Ay, sige na, maglalab na kami ni ano. Ano ba yan? Basang-basa naman yung mouth ni Sparky. Kinis mo na naman siya ng puro laway. Bakit kasi mas gusto mo yung mga ganito na nilalaro? Mga bond paper, mga kung ano-ano. Bakit nagkakamot ka na naman? Ha? Inaantok ka pa din? Kagigising mo lang ah. Kagigising lang. Paano yung lalab? Paano yung lalab? Paano yung lalab? Paano yung lab? Paano yung... Paano paglalab? Ang bao na naman. Lalab mo din. Hala, kawawa naman si Bonnie. Naiwan dun sa bed. Nagtabi na lang sila ni Daddy doon. Oo. Pa. Ito naman. Playtime here. Watch na lang si Miss Rachel for now. Yan. This one. Hold it. Put it here. Let go. Put it here. Ay! Yay! Oh my gosh! Sparky fell. Awa. Puro Sparky na. Alalab na lang. Sparky. So, favorite na naman niya yung Sparky niya. Ang soft kasi niya, no? Pero hindi maganda to na pang sleep mo. May kiling-kiling naman. Mommy will let it stand. Starfish! Put the starfish on. Starfish! Yay! Crab! Are you a crabby crab? Daddy is. Yay! Good job! Ito yung favorite na teether niya, guys. Ang dami niyang ibang teether, pero ito lang talaga yung pinakagusto niya na teether. Kasi meron siyang iba't ibang texture dito. So, madami siyang options na pwedeng kagatin. Yung mga paa, o kaya yung tail, o kaya yung ulo, yung tenga, ganyan. So, bumili ako ng another one, which is a pink one. Kasi itong isa nilalagay namin sa diaper bag niya. Pero nung itong pink na yung hindi na niya masyado, or siguro yung timing na hindi siya masyado pang nagpapangipin. Kasi lumabas na yung dalawang ngipin niya sa ilalim. Pero wala pa naman sa taas. Feeling ko magkakaroon na naman to. Bakit kagat ka na naman ng kagat? Bakit yan ang kinakagat mo? Check ko nga. Aw. Sakit ng kagat niya. Ang sharp ng ngipin niya sa baba. Ito, si Giraffe. Nawash na yan ni Mami. Kagat-kagat mo na lang. Diba? Tenga naman. Ay, naku, ang baningning ko. Kalokohan nito. Nagpo-pop siya, tumutunog yung puwet niya. Titingin siya sa akin, tapos tatawa siya. Tinataas pa niya yung paa niya para lumabas yung hangin. Nagmana ka ata kay Tito Tawen mo. Ay, sus. Ay, naku. Ubusin mo na yan para kapag naubos mo na yan, hey guys! So, it's the next day na po. And, bumaba lang kami ni Mishi para magpadala ng mga letters na ginawa ko kahapon. Pero may mga naiiwan pa dyan na kailangan ko pang isend. Downstairs yung mail room, hindi siya parcel room. So, USPS lang ang nare-receive doon. Pag UPS, doon sa country club, may parcel room doon. And yun yung may code talaga bago ka makapasok, ganyan. And downstairs sa mail room, meron ding outgoing mail. So, good thing may outgoing mail. So, every time that I send a mail, kasi may mga stamps naman na ako nabibili, lalagay lang sa outgoing mail. And then, ipipick up na yun ng mailman
pag naglagay sila ng mga letters, dun din sa outgoing mailbox, ay kukunin din nila yung mga outgoing na mails. So, pumunta kami ni Mishi, dala-dala ko siya. Hindi ko siya nilagay sa carrier. Ang bigat na pala talaga niya. And then, I brought my bag. Nilagay ko yung phone ko, yung susi, kasi kailangan ko yung susi para sa mailbox. And, syempre, paglagyan din ng mga mails. So, nagdala ako kasi akala ko madami na namang karga. Kasi nga, ang dami ditong dumarating na, alam mo yung mga promo-promo na mga coupon na pwede mong gamitin sa store, sa restaurants, ganun. Hindi ko alam kung ano ito. Bakit may dumating na ganito? Ay! Mukhang ito yung pills ko na. Kasi last na banig yung meron ako. Oo nga, ito nga yung pills ko. So again guys, yung hormone pills or birth control pills ko and yung acne treatment na mga gamot ko I prescribed by the doctor from Nerx. Pero ito, galing talaga sa kanila from Nerx. Pero yung mga cream ko at saka yung mga oral medications ko ay pinapasend ko na yung script sa Walmart and then pinipick up na lang namin sa Walmart. Para hindi na ako nag-aantay ng matagal na shipping at para hindi na rin ako magbayad ng shipping. But for this one, I didn't pay anything. And then kapag nung pinakauna na follow-up check-up ko, binayaran ko lang sa kanila is $3. So, yun. Kino-cover naman lahat ng insurance namin. So, meron ulit akong tatlo. Tigta-tatlo yung pinapadala nila. So, ito nga pala, Nerx. Yan. Ano ba ito? Silverado. Tapos yung pangalan, Zakharov. Tapos yung last name ko. Ay, nako. Spam na naman to. Spam letter na naman to. So, yung mga ganito, guys, kasi nga may mga address kami, may mga pangalan. Meron akong shredder. Shred namin. Final attempt to notify. Ay, nako. Activate now. Wala akong i-activate. Ay, nako. So, yun. Ito lang yung matino na na-receive namin. But anyway, yun lang po for this vlog. Nag-letter-letter lang kasi talagang, yun yung mga, simula nung napunta ako dito sa US, mas na-appreciate ko na yung nagle-letter. Though, noon na pa naman, talagang ma-letter na ako. Like, for example, birthday, anniversary namin, ganun. Ma-letter talaga ako. Kasi ang nakaka-receive ako ng letter noon, naalala ko kay grandma namin na nandito siya sa US. Every birthday namin, meron kaming card. Tapos yung mga cards pa na tumutunog, ganun. Yung gusto namin nakaka-receive ng ganun dati. So, ngayon, yun din. Usong-uso talaga dito, guys, yung my cards. For example, sinendan ka ng gift. Parang nung baby shower namin, yung lahat nung nagbigay ng gifts, sinendan ko yun ng thank you notes. So, kung pati wedding din, kailangan mag-send ka ng thank you notes sa mga nag-gift sa'yo, ganun. So, madami ka talagang marireceive dito ng mga cards din. Kasi ganun talaga yung culture nila. Hey everyone, thank you so much at narating nyo na naman po yung part ng ating vlog na magsha-shoutout lang ako sa mga hindi ko pa nasagot na mga comments. Munta ako sa community, yung mga comments na hindi ko pa nasasagot. So, ayan, shoutout ko na lang kayo. Kahit, sorry, ang hirap talaga ng time para mag-reply, pero I will spend time para mag-reply sa lahat ng to. So, shout out kay Annalyn Lobna, and then shout out din kay Michelle. Ibang Michelle to. Hindi to yung laging Michelle na shout out ko. Kasi yun, Michelle H yun eh. Sino ka na namang Michelle? Ikaw ba si Michelle na nasa Canada? And then shout out din kay Anne SR2XX, and then kay Ronica Berto, tamsak na naman, Mishi. Sorry, nandito sa baba yung anak ko nagsasalita. And then shout out din kay Efren Vlog. And then shout out din kay Kristen May Cabayaw. Ayan. Thank you so much everyone for commenting, and sana maantay nyo pa yung reply ko. Mukhang hindi naman pang madalian yung mga tanong nyo. Usually kapag nakikita kong nagpa-pop up na may question na mabilisan, na time sensitive, kumbaga, kailangan may sagot na ako I see to it na nag-spend naman ako ng time to reply. Or kung talagang mas kayo is, I mostly check my Instagram. Yun nga lang hindi rin nagdo-notify sa akin. Facebook. Ang problema ko naman sa Facebook, meron kasi akong automatic reply dun. So, kung minsan, feeling ko nabasa na siya,
kahit hindi ko pa siya nababasa. So, yun lang guys. But anyway, thank you so much everyone for watching. I hope tuloy-tuloy lang kayo na manonood sa amin and sana hindi kayo magsawa. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell para lagi kayong ma-update every time that I upload a video here on this channel. And of course, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia, and I'll talk to you guys on my next video. Bye. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe.